Hi guys! Today, gagawa tayo ng masarap na banana cake. Tara! Magsimula na tayo! So guys, bago pala natin simulan ang video na to, siguraduhin niyo muna na napindot niyo na ang subscribe button at mag-comment kayo na I subscribe at personal kong tutugunan ang inyong mga komento. At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong saging, harina, asukal, itlog, yogurt, walnuts, raisins, vegetable oil, melted butter, vanilla, asin, at ng baking powder. So guys, sa isang malaking bowl, nilagay ko na dito ang ating mga saging at imamash lang natin ang mga ito gamit ang ating tinidor. At once na ganito na ang itsura, pwede na nating ilagay ang ating mga itlog, vanilla, asukal, at yung ating asin. Then, i-mix lang natin itong mabuti. At pagkatapos, pwede na nating isunod ang ating melted butter at saka yung ating vegetable oil. Sa puntong ito, pwede na nating ilagay ang ating Greek yogurt at i-mix lang natin itong mabuti. At pagkatapos haluin, pwede na nating ilagay ang ating harina at saka yung ating baking powder. So guys, habang hinahalo natin ito, gusto ko lang magpasalamat sa mahigit 1,000 na tao na sumuporta at nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Magiging masaya kami na makasama ka. At shoutout nga po pala kina Sir Wilvin Cajeras, Dennis Castro, Mark, at sa mga pamangkin kong makukulit na sina Matmat at Vier at kay Sir Alvien. Shoutout po sa inyong lahat. Maglalagay din tayo dito ng raisins at saka ng walnuts. Then, igigiris lang natin ang ating loaf pan at ilalagay natin dito ang ating nahalong mixture kanina at ibibake natin ito ng 1 oras. At pagkatapos ng 1 oras na pagluluto,
Tatanggalin natin ito sa oven at papalamigin muna natin ito. At once na malamig na, pwede na itong iserve. At heto na guys ang ating masarap na banana cake. Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoy this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!